IZ Balita Nationwide ay sambayang napapakinggan sa mga sumusunod na himpilan ng RPN Radio Philippines Network. DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos. Mas pinalawak na pagbabalita, IZ Balita Nationwide. Mula dito sa DWIZ Manila, sumasa inyo ang IZ Balita Nationwide. Ang mga pinakamalalaki at pinakamaiinit na mga balita ng NCR, Luzon, Visayas, Mindanao at mula sa labas ng bansa. Ihahatid namin sa inyo sa mas komprehensibong pagbabalita. IZ Balita Nationwide. IZ Balita Nationwide. Kasama ang mga pinagkakatiwalaang personalidad sa pagbabalita. IZ Balita Nationwide. Narito na ang headline sa IZ Balita Nationwide, pangumagang edisyon. 22 sa po tayo ng buwan ng Abril 2021. Narito na po ang headlines. Unang-una po sa ating pong balita, Bagyong Bising unti-unti nang umihina habang papalabas na po ng bansa ngayong weekend. Death toll sa bagyo, nadagdagan pa. Hawahan sa COVID-19 sa Metropolitan Manila bumagal. ICU beds sa 5 mga rehiyon nasa critical na. Mga sangay ng PMP pinakilos para imbestigahan ang red tagging sa community pantries. PAO handang idepensa ang organizers kapag hinaras pa. Pangulong Duterte umapila kaugnay sa EO 128. Senado yumugod na sa issue ng pork importation. Facebook kumilos na rin kaugnay sa malicious tagging. Isang taong gulang na bata sa Taguig City patay sa hampas ng kawayan ng sariling ina. Balita naman sa ibayong dagat, 22 COVID-19 patients sa India patay sa aksidente sa ospital. Sa balitang pangkalagalan, first quarter inflation report ilalabas na ng Central Bank. At sa ating balitang pangkalusugan, depresyon mailap sa mga babaeng early bird. IZ Balita. IZ Balita Nationwide. Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Kami po yung mga kasama ngayong umaga. Magandang umaga po ako si Edwin Eusebio. Naman po si Amit Santos. O lagay muna tayo sa panahon na parang Edwin, ang bagyong Bising po ay kikilos. Pahilaga na po yan ha. O hilagang silangan. Papalayo na po yan sa landmass ng Luzon bago tumahak po yan sa Pasilangan. Hilagang silangan bukas, April 23. At pasilangan muli sa Sabado, April 24. Ang sentro ng bagyong Bising ay tinatayang nasa 350 kilometers silangan ng Kalayan, Cagayan. Taglay ng bagyong ito, ang pinakamalakas sa hangin aabot po sa 150 kilometers per hour at may pagbugso na aabot sa 185 kilometers per hour. Ang bagyong Bising ay tinatayang kikilos pahilaga po yan sa bilis na 10 kilometro kada oras. Ang tropical storm wind signal number 1 naman ay nakataas ngayon sa mga lugar sa Batanes, eastern portion ng Cagayan, Santa Ana, Gonzaga, Lalom, Gataran, Bagao, Peña Blanca, Camalanigan, Bugay, Apari, Santa Teresita, Alcala, Amulong, Igig at Tuguegarao City. Kabilang na rin po yan ang Babuyan Island. Bukod pa ito sa eastern portion ng Isabela, San Pablo, Makunakon, Dibilacan at Palanan. Ang bagyong Bising po ay inaasahang lalabas na ng Philippine Area of Responsibility o PAR sa Sabado di kaya sa Linggo ng umaga. Ang nasabing bagyo ay unti-unting hihina sa mga nalalabi pang forecast period. Bukas ay tinatayang nasa severe tropical storm category na lamang ang bagyong Bising at tropical storm category naman sa Sabado bago mag-transform ito bilang extra tropical cyclone
Sa labas po yan ng PAR sa Lunes, April 26. Samantala, umabot na sa 3 ang bilang ng mga namatay habang 10 naman ang sugatan at isang nananatiling hinahanap sa pananalasa nga ng Bagyong Bising sa 4 na mga rehiyon sa bansa. Ito'y batay sa pinakahuling datos na inilabas ng National Disaster Risk Reduction Management Council o NDRRMC. Ayon pa rin sa nasasabing ahensya, nagmula ang naturang casualties sa Bicol Region, Central at Eastern Visayas, gayon din sa Caraga Region. Samantala, nasa 59,098 na pamilya sa 229,829 na individual ang iniulat na apektado ng bagyo sa 744 na mga barangay sa Bicol, Eastern Visayas at Caraga. Mula sa nasabing bilang, 3,848 na pamilya, kabuuan ng 15,813 na individual ang nanunuluyan ngayon sa may 236 na mga evacuation centers. Samantala, paano naman sa 46 na milyong piso ang iniulat na halaga ng pinsala sa agrikultura habang nasa mahigit 10 milyon ang sa infrastruktura sa Bicol at Eastern Visayas. Habang nasa mahigit 1,000 mga kabahayan naman ang napinsala din sa rehiyon ng Bicol, Eastern Visayas at Caraga dahil nga sa Bagyong Bising. Nasawi naman ang 4 katao habang 7 naman ang nakaligtas mula sa 20 tripulante ng isang barkong sumadsad. Sa baybayin po yan ng Barangay Cantapos, Malimuno, Surigao del Norte, sa kasagsagan po yan ng Bagyong Bising. Itong kinumpirma ng Philippine Coast Guard ayon sa tagapagsalita ng PCG na si Commodore Arman Balilo. Nagpapatuloy pa rin po ang kanilang isinasagawang search and rescue operations upang mahanap ang 10 mga tripulante ng LCT Cebu Great Ocean Norte. Samantala, inaalam na rin po ng Coast Guard ang pagkakinanlan ng mga biktima. Sa mga balitang may kaugnayan naman sa pandemya, nakapagtala ng 9,227 na mga bagong kaso ng COVID-19 sa bansa. Batay sa pinakahuling datos ng Department of Health, umakyat na sa 962,307 ang kabuang bilang ng COVID-19 cases sa Pilipinas. Hindi pa kasama nito ang 8 testing laboratories na bigong makapagpasa sa takdang oras ng kanilang resulta sa COVID-19 test. Umabot naman sa 19,000 ang karagdagang bilang ng mga nagsigaling o nakarecover mula sa nakahawang virus. Dadagdagan naman ng 124 ang bilang ng sinawing palad na namatay dahil pa rin sa COVID-19. Umagal naman ang hawaan ng COVID-19 sa Metro Manila. Ayon kay Dr. Guido David ng Octa Research Group, bumaba ng 1.01 o halos 1% ang reproduction number ng COVID-19 sa National Capital Region of Metro Manila mula sa 1.16 noong po nakalipas na linggo. Bukod dito, bumaba na rin anya ng 7% ang average cases sa Metro Manila sa mga nakalipas na araw. Gayunman, tumaas naman umano ang bilang ng mga nakatatandang nasasawi dahil po sa COVID-19 ay nasa naman magtatagalan pa umano bago muling lumuwag ang COVID-19 capacity sa mga ospital sa NCR. Samantala, nilinaw naman ni Professor David na hindi agad bababa ang fatality rate sa NCR dahil dapat muna ang bumaba ang naitatalang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Pinangangambahang maabot ng nasa 5 rehiyon sa bansa ang critical na level ng kanilang ICU beds ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Berhere. Ito dahil sa 84% na ang utilization rate ng mga ICU beds sa Metro Manila habang nasa 733% naman sa Cordillera Administrative Region, habang nasa 83% ang sa Region 4A, 88% sa Region 2 at 87% sa ICU utilization sa Region 3. Aniya, ang patuloy na dinaranas na punuan ng mga ospital ay bunga pa rin ng maraming kaso ng COVID-19. Sa ngayon, sinabi ni Yusek Berhere na posibleng aabutin pa ng hanggang sa susunod na linggo bago maramdaman ang epekto ng ipinatupad na striktong quarantine protocols sa NCR Plus bubble. Nasa critical na kondisyon po ang nasa 70 hanggang 80% ng COVID-19 patients sa Lung Center of the Philippines at maging sa San Lazaro Hospital. Ayon kay Dr. Norberto Francisco, tagapagsalita ng Lung Center of the Philippines o LCP, aabot na ho yan sa 77% ng mga COVID-19 patients na naka-admit sa ospital ang nasa critical na kondisyon. Dahil dyan, inilipat na anya nila ang kanilang mga moderate COVID-19 patients sa mga ospital na tumatanggap ng mga moderate cases ng COVID-19
Paliwanag pa ni Francisco, malala na talaga ang sitwasyon sa mga pagamutan dahil punuan pa rin ang mga ospital. Kaugnay niyan, nasa 80% naman ng mga pasyenteng may COVID-19 sa San Lazaro Hospital sa Maynila ang nasa severe hanggang critical na ho ang kondisyon. Dahil dito, sinabi ni Dr. Jose Rene de Grano ng Private Hospital Association of the Philippines na napakahaba pa rin ang pila sa mga ospital dahil patuloy na pagtaas pa rin po ng mga tinatamaan ng COVID-19 sa bansa. Umaabot na nga sa 5 pasyente kada araw ang namamatay dahil sa COVID-19 sa Philippine General Hospital. Ayon kay Dr. Jonas Del Rosario, spokesman ng PGH, batay sa kanilang census, umaabot sa 5 pasyente ang namamatay dahil sa nakahawang sakit nitong nakalipas na 2 linggo. Mayroon din anyang araw na mas mataas pa sa 5, umaabot sa 7 hanggang 10. Kaugnay nito, pinabatid ni Dr. Del Rosario na nasa kasalukuyan 220 sa 225 COVID-19 ward beds sa PGH ang okupado na ng mga pasyente. Samantala, nasa 80% na ng health workers ng PGH o Philippine General Hospital ang nabakunahan na ng unang dose ng COVID-19 vaccine. Ayon kay PGH spokesperson Jonas Del Rosario, hindi na ngayon may tuturing na problema ang padadalawang isip pa ng mga healthcare workers na magpabakuna dahil halos nasa 1% na lamang umano ang mga ito. Sa ngayon anya ay nagpapatuloy ang pagbibigay ng second dose ng bakuna ng Sinovac habang matagal-tagal pa ang kailangan pagitan ng second dose ng bakuna ng AstraZeneca. 7:16, magbabalik po tayo. IZ Balita. IZ Balita Nationwide. Sa gitna ng pandemya, palakasin ang resistensya. Siguraduhin ang 7 hanggang 8 oras na tulog. Kumain ng masustansya at manalangin. Isang paalala mula sa MX3. Be extraordinary with MX3. Ako si Marte Aurelio Trampe, negosyante from Puerto Princesa City. Sa pang-araw-araw na transaksyon, di may iwasang manghina ang aking katawan. Kaya hindi ko sinasagad ang katawan ko. I find time to rest and kumakain ako ng tama. Hilig ko rin ang basketball at biking. Dagdag pa ang MX3 capsule. The more I enjoy life to the fullest. Maraming salamat sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Narito na ang Filipino Mirror, ang unang tabloid sa negosyo. Nagtatampok ng mga eksklusibong balita at impormasyon ng pagtatagumpay sa negosyo. Ang tabloid na nagbibigay ng gabay at inspirasyon sa pag-unlad at pag-asenso. Filipino Mirror, naglalaman ng mga nagbabagang balita, napapanahong issue, may init na opinyon at komentaryo. Kaya bumili na, mag-subscribe at magbasa ng Filipino Mirror ng umasenso sa pagnenegosyo. Filipino Mirror, ang unang tabloid sa negosyo. IZ Balita Nationwide. Balik ko tayo sa mga balita sa oras na alas 7:18 na po na umaga. Kami pa rin yung mga kasama ngayong umaga. Ako po si Edwin Eusebio. Ako po si Alex Santos. Target mabakunahan kada araw pagsapit ng Hunyo. Tinatayang nasa 120,000 individual ang target ng gobyerno na mababakunahan kada araw sa Metro Manila pagsapit po yan ng buwan ng Hunyo. Itong sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. kasabay na rin po na inaasahang pagdating na marami pang bakuna kontra COVID sa bansa sa mga susunod na buwan. Ayon kay Secretary Galvez, nasa 2 milyong doses ang bakuna ang kanilang inaasahang darating sa katapusan po ng Abril. 4 na milyong doses naman pagsapit ng buwan ng Mayo at 7 hanggang 8 milyong doses naman ng bakuna ang darating sa buwan ng Hunyo. Samantala, ipinagmalaki naman ni Secretary Galvez ang pang-4 na ang Pilipinas sa mga bansa sa Southeast Asia pagdating sa pag-administer ng COVID-19 vaccine. Ngunit pang-6 naman
ang bansa pagdating sa doses na naibibigay sa kada 100 katao. Titiyakin ng Department of Health na magiging handa ang mga healthcare workers para agad na matukoy ang posibleng adverse events matapos ang pagsasagawa ng immunization. Ito ay makaraang aprubahan sa bansa ang emergency use authorization ng Johnson & Johnson COVID-19 vaccine sa kabila ng mga napapaulat na hindi karaniwang epekto nito sa blood clot o pamumuo ng dugo. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Berhere, kailangang dumaan sa pagsasanay ang mga healthcare workers para agad nilang matukoy ang mga posibleng hindi magandang epekto ng mga bakunang ito na itinurok sa mga mamamayan upang matiyak ang kaligtasan ng lahat. Patuloy din naman ani Berhere ang pag-aaral na sinasagawa ng mga eksperto sa sinasabing blood clotting na hindi naman pangkaraniwang side effect ng COVID-19 vaccine. Bago nito pinatigil rin pansamantala ang paggamit ng AstraZeneca matapos na mapaulat din ang rare blood clotting cases sa ilang mga naturukan nito. Okay, meron tayong flash report. WIC Flash Report! Mula kay Patrol 9, J-Mark Dagala. J-Mark Amen. Rehas ngayon ang itinuturing na ikalimang most wanted na kriminal sa bahagi ng Soc Sargent region at itinuturong isa sa mga nasa likod na madugong pagpapasabog sa isulan na Sultan Kudarat noong taong 2018. Ito yung makarang maaresto ng Philippine National Police o PNP ang nasabing suspect sa ikinasang counter-terrorism operations sa barangay Poblasyon, bayan ng Ampatuan sa lalawigan ng Maguindanao. Kinilala ni PNP Chief Police General de Bolsinas ang naaresto na si Norton Saptula o gumagamit din ang pangalan na Jihad Salipada Sabtula alias Norton na naharap sa patong-patong na kaso. Nabatid na miyembro si Saptula ng Bangsamoro Squadron Freedom Fighter o BIFF Karialan na faction sa ilalim ni Sukarno Sapal alias Diok na siyang nag-ooperate sa bahagi ng Maguindanao. Pinapurihan naman ni Sina sa mga panibagong accomplishment na ito ng kanyang mga tauhan at kumpiyansa siyang magiging malaking dagok ito sa mga teroristang nag-ooperate ngayon sa Mindanao. Patunan, J-Mark Tagalog, Police Metro de la Cas, DWIC. DWIC Flash Report! Alas 7:21. Maraming salamat sa iyo, J-Mark Dagala. Samantala, hinikayat naman ng Department of Health o DOH sa mga lokal na pamahalaan na magtayo ng karagdagang pang-vaccination sites para mas mapalakas pa ang COVID-19 inoculation program ng pamahalaan. Sinabi ito ni Health Undersecretary Maria Rosario Berhere na malaki ang magagawa ng maraming vaccination sites para mapabilis ang pagbabakuna sa kanilang mga residente. Nariyan kasi ang posibilidad na nahihirapan ang ilang lokal na pamahalaan na magtakda ng schedule ng vaccination ng ilang po mga residente dahil sa dami pa rin po ng mga nauna nang nakapagrehistro na magpabakuna. Kaya naman, mas makabubuti umano kung mapapalawak pa o madadagdagan pa ng mga lokal na pamahalaan ang kanilang vaccination sites. Kaugnay niyan, paglalaanan ng pondo ng Health Department ang pag-hire sa mga karagdagang pang-vaccinators para sa COVID-19 mass inoculation program ng pamahalaan. Ayon kay Undersecretary Mirna Kabutahe, magmumula ang pondo sa Bayanihan to Recover as One Law o Bayanihan 2 kung saan kukunin ang 368 million pesos. Ani Kabutahe, sa ngayon meron ng 3,000 vaccinators ang nakuha ng Health Department at ipinanunukala rin nila na magkaroon pa ng kaparehas na probisyon sa panukalang Bayanihan 3 Law. Sa ilalim ng Bayanihan 2, merong kabuang 165.5 billion pesos na pondong inilaan para sa pagtugon ng gobyerno sa COVID-19 pandemic. Ilang dokumento pa ang inaantay ng gobyerno mula sa Indian firm na Bharat Biotech bago payagan makapasok sa Pilipinas ang kanilang COVID-19 vaccine na Covaxin. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Berhere, nabigyan pa lamang ng Conditional Emergency Use Authorization ang Covaxin dahil hindi pa nakapagsumite ito ng Certificate of Good Manufacturing Practice at Risk Management Plan. Bagamat hindi kailangan magkaroon ng agam-agam ang publiko sa naturang bakuna, hindi pa rin ito makakapasok sa bansa hanggat hindi pa nila nakukumpleto ang kanilang mga requirements. Nagpakita ng 81% efficacy ang Covaxin para maiwasan ang pagkakaroon ng sintomas sa COVID-19. Batay po yan sa resulta mula sa late-stage trial na isinagawa sa India.
Sa kabilang dako, ang FDA o Food and Drug Administration lamang ang tanging binigyan ng otoridad ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ito'y para habulin ang mga iligal na nagbebenta ng kontrobersyal na ivermectin. Ito ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque ay para na rin matiyak ang kaligtasan at kapakanan ng publiko at maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan sa isyu ng ivermectin na isinusulong na magamit laban sa COVID-19. Sinabi ni Roque na hindi alam ng PNP kung anong gamot ang mga dapat na nasa merkado, kahit lahat ng operasyon para makumpiska ang goods ay dapat mayroong koordinasyon sa FDA. Nilinaw pa ni Roque na ang pinatitigil ng FDA ay ang bentahan at pagpapakalat ng ivermectin na ginagamit sa hayop. Iba naman yung sa tao. Nauna nang nire-repackage para gamitin ng mga sa tao, kabilang ang hindi naman certified ng mga otoridad na ligtas na gamit ng tao. Kaya nga pinapayuhan ang publiko na konsultahin muna ang mga doktor bago gumamit at para gumamit ng anumang gamot o suplemento. Samantala, hindi sapat ang 2 linggong ipinatupad na enhanced community quarantine sa NCR Plus bubble. Itong hinaing ng mga healthcare workers sa bansa matapos ipatupad ang ECQ mula noong pong Marso 29 hanggang Abril 11 sa Greater Manila area. Halos hindi daw naman nila naramdaman na mga pagamutan ang epekto nito dahil punuan pa rin ang mga ospital. Ayon kay St. Luke's Medical Officer Dr. Benjamin Campomanes Jr., hirap pa rin ang mga pagamutan at healthcare workers dahil sa dami ng kaso ng COVID. Kaugnay nito, sinabi naman ng PGH o Philippine General Hospital spokesman Dr. Jonas Del Rosario na mainam kung palawigin pa ang umiiral na MECQ hanggang sa katapusan ng Abril. Sinabi naman ni Del Rosario na makatutulong ito upang maluwagan ang mga critical facilities ng mga ospital. Batay sa pinakahuling ulat ng DOH, nasa 84% ng okupado ang mga ICU units, 61% naman okupado ang mga isolation beds, at 70% naman ang mga ward beds. Samantala, pinag-aaralan ng gobyerno ang pagbili naman ng booster shots ng Moderna para sa COVID-19. Sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., ang naturang booster ay ginagawa ngayon ng Moderna ay maaaring gamitin kahit Sinovac o Gamaleya pa ang naunang ituturok sa isang tao. Sa lipan niya ng karagdagang bakuna ang bibilhin, ikinukonsidera nilang bumili na lamang ng 5 milyong booster shots sa Moderna. Samantala, ang bahagi naman ng vaccination rollout sa Kongreso ay nagpapatuloy. Alamin natin ang latest mula kay Patrol 7, Jill Resontok. Inayag ni Vaccine Czar Carlito Galvez na sa April 21 ng kasalukuyang taon, 1,353,107 ang nabakunahan ng COVID-19 vaccine. Kabilang dito ang mga A1 group ng mga manggawa sa Frontier Health Services, usa na sa 89,703 ang nakatanggap ng unang dose ng bakuna, nasa 102,948 naman para sa A2 group o yung mga senior citizen at 180,315 sa A3 group o mga taong may sakit o may medical condition. Sa panay naman ni Food and Drug Administration Chief Eric Domingo, sinabi ito na nasa 88 na bakuna ang sumasayanap sa clinical development habang 189 naman ang nasa pre-clinical development. Isbator 7, G. Resonto ng sa Himpina Meteorology Brazil. Samantala, umapila naman si Labor Secretary Silvestre Bello III kay Pangulong Duterte na paikliin na lamang ang panahon ng quarantine para sa mga returning OFWs at maging mga returning Filipinos na umuwi sa bansa. Sa isigawang ulat sa bayan kagabi ng Pangulo, ipiniliwanag ni Bello na nais nitong baguhin ang protocol para sa mga bumabalik na OFW dahil nauubos na ang pondo ng kagawaran. Matatanda ang sagot kasi ng DOLE ang gasto sa mga ito sa quarantine at isolation pagbalik nila ito sa bansa. Bukod dito ay bumaba na rin naman anya ngayong taon ang COVID-19 testing positivity rate ng mga returning OFWs sa 1.5% mula sa 2.07% noong pong 2020. Sa kabilang dako, inihirit ng Department of Tourism. Soundbite, Secretary. Yung COVID-19 testing positivity rate of returning overseas Filipinos for 2020 is only 2.07%. Ngayon, under 2021, Mr. President, the current quarantine protocol of 7 to 9 days stay of OFWs in hotel quarantine facilities, the COVID-19 testing positivity rate is only 1.5%.
Kaya nga po, kami nakikiusap sana, Mr. President, na kung mari, we go back to the original protocol noon, na pagdating nung ating mga OFWs, swab agad sila. Then, they are quarantined for 5 days while waiting for the result of the PCR test. Eh kapag negative sila, then they can be transported to their final destination. Gayunman, hindi pinagbigyan ni Pangulong Duterte ang kahilingan ni Secretary Bello at mananatili pa rin sa 14 na araw ang pag-quarantine ng mga umuuwing Filipinos bilang pag-iingat na rin sa COVID-19. Mr. President? This meeting was called because of the misgivings of Secretary Bello of the dwindling funds of the OFW which should only be spent for their care and needs. I am not ready for a compromise here. About lalo na ngayon. Yung ibang sakit siguro, pwede pa yung mga rabies niyan. Pero ito, talagang, as you have said, it's dapo dito, dapo doon. And then you have the exponential problem now of how to take care of the Filipinos. Yan po ang sunurang tinig ni Pangulong Duterte at ni Labor Secretary Silvestre Bello III Andole. Magpapatuloy ang ating balitaan alas 7:30 ng umaga. Samantala, inihirit ng DOT o Department of Tourism ang pagpapaluwag sa mga biyahe sa Metro Manila at karatig lalawigan. Ayon kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, nais niyang matanggal na ang mga restriksyon sa pagbiyahe sa Kalakhang, Maynila sa oras na bawiin na nga ng gobyerno ang ipinaiiral na MCQ o Modified ECQ sa NCR. Aniya ito'y upang bigyang pagkakataon na mga Pilipino na makabiyahe naman bago lamang matapos ang summer season. Tiniyak naman ng kalihim ng DOT na makikinig ang kanyang departamento sa rekomendasyon ng mga eksperto at ng Interagency Task Force. Nagtakda naman ang Simbahang Katolika ng araw ng pagdarasal o Day of Prayer upang alalahanin ang lahat ng mga nasawi dahil po sa COVID-19. Sa pahayag ng CBCP o Catholic Bishops Conference of the Philippines, sinabi ni Manila Archdiocese Apostolic Administrator Bishop Broderick Pabilio na hinikayat nila lahat ng mga mananampalataya na makiisa sa Mass for the Dead sa darating pong Mayo 8. Alas 9 po yan na umaga sa pamagitan ng live streaming. Sinabi ni Pabilio na inaalay nila ang nasabing araw upang magluksa at alalahanin ang lahat ng mga yumao dahil po sa pandemya. Oras 7:31 na, parang Edwin. Mag-break muna tayo, ha? Magbabalik kami. IZ Balita. IZ Balita Nationwide. Ang IZ Balita Nationwide ay sabayang napapakinggan sa mga sumusunod na himpilan ng RPN, Radio Philippines Network, DZRL, Batak, DZKI, Iriga, DYKB, Bacolod, DYKC Cebu, DXKS, Surigao, DXKO, Cagayan de Oro, DXXX, Zamboanga, DXKD, Dipolo, DXKT, Davao, DXDX, General Santos. Mas pinalawak na pagbabalita, IZ Balita Nationwide. Tuloy na naglilingkod sa bayan. Mas todong pagbabalita. Mas todong pagseserbisyo publiko. Ito ang DWIZ 882. Mas todong lakas. Mas pinakihinggan ng buong bansa. Ngayong pandemya, alagaan ang kalusugan. Uminom ng 8 hanggang 12 baso ng tubig at regular na mag-ehersisyo. Huwag kalimutang magsuot ng face mask at face shield kung lalabas. At ipatupad ang 1 hanggang 2 metrong distancing. Isang paalala mula sa MX3. Be extraordinary with MX3. Lumayo sa peligro. Ilayo mo sa iyong bibig ang salitang mahalay. Ilayo ang mga labi sa kasinungalingan. Siyasatin mong mabuti
ang landas na lalakaran. Sa gayon, ang lakad mo ay laging matiwasay. Huwag kang liliko sa kaliwa o sa kanan, umakbang ng papalayo sa lahat ng kasamaan. Proverbs 4, verse 24, 26, and 27. MX3, tagapaghatid ng magandang balita. DWIZ 882. Maririnig saan man panig ng daigdig. Mag-livestream lamang sa www.dwiz882am.com o i-download ang official DWIZ 882 app sa Apple Store at sa Google Play Store. DWIZ 882. Mapapakinggan worldwide. Bagong hamon na naman ang nangaharapin. Kahit anong nararamdaman, lahat ay kakayanin. Sa dulo ng may kapala sa atin ay nagmamahal with MX3. Tayo ay extraordinary. Araw-araw MX3 para extraordinary. Without forget the governors and talento. Original at natural na suplemento with MX3. Capsule coffee and tea with MX3. It's for you and me. With MX3 tayo ay extraordinary. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. IZ Balita. IZ Balita Nationwide. Balik ko tayo sa mga balita. Kami pa rin yung mga kasama ngayong umaga. Ako po si Edwin Eusebio. Ako po si Alex Santos sa oras na alas 7:35 na po ng umaga. Pinagbabawalan na ho ng Estados Unidos sa mga mamamayan nito na bumiyahe sa Pilipinas dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19. Batay sa inilabas na travel advisory ng US State Department, ipinabatid dito na naglabas ang Center for Disease Control o CDC and Prevention ng Level 4 Travel Health Notice sa Pilipinas dahil mataas na kaso ng COVID-19 sa bansa. Ang Level 4 ay ang itinuturing na pinakamataas na travel advisory designation ng US State Department kung saan sila nagpapatupad na umano ng Do Not Travel Order sa bansang inisyuhan nito. Samantala, sobra-sobra na raw ang effort sa pagsisikap ng pamahalaan para tugunan ang COVID-19 pandemic. Ayon ito sa political at military analyst Professor Clarita Carlos, subalit noong isang taon pa dapat pinursige ang contact tracing para maging susi at mapigilan ng hawaan ng virus. Mas mabuti na rin anyang tutukan ng gobyerno ang pagbabakuna bilang proteksyon sa mga Pilipino kontra pa rin sa COVID-19. To be fair, talagang sobra yung effort ng gobyerno. Dahil 1 year ago naman, I'm sure alabong konti lang ang alam natin sa COVID. At ngayon, mas marami tayong alam, di ba? Pero dapat noong pa, March, na umpisa tayong mag-lockdown, talagang pinagpursigihan natin ang contact tracing. Kasi yan talaga yung key dun sa paghabol talaga at paglawak ng pagkahawa. Pero ngayon siguro, ang kailangan talagang i-wrap up yung vaccination. Ang political analyst at military analyst Professor Clarita Carlos sa panayam ng DWIZ. Handa naman ang PAO o Public Attorney's Office na ipagtanggol ang mga organizer ng community pantry sakaling ma-red tag o iharas ng otoridad. Tinek ito ni PAO Chief Attorney Presidio Acosta, lalo na't wala namang masama sa pagtatayo ng community pantry na ay bahagi ng kulturang Pilipino na bayanihan o mutual aid. Sinabi ni Acosta na hindi makatwirang hulihin at kasuhan ang mga nais lamang tumulong sa kapwa nila sa panahon ng pandemya. Dagdag pa ng abogado, halos 5 taon na rin siyang nagsashare sa mga kapwa Pilipino at hindi ito nangangahulugang makakaliwa siya, kundi ginagawa niya ito bilang isang Pilipino.
Suportado naman ng IBP o Integrated Bar of the Philippines ang inisyatibo ng mga mamamayan na nagbubukas ng kanilang community pantries sa iba't ibang panig ng bansa. Ito'y sa gitna ng umano'y red tagging at profiling ng mga otoridad sa mga nasa likod ng community pantries. Ayon kay IBP President Domingo Cayosa, sa halip na red tagging at profiling, dapat ay papuri ang tinatanggap ng mga organizers ng naturang community pantry. Gate ni Cayosa, walang anumang batas na nilalabag ang pagpapakain ng libre sa mga taong nangangailangan na siyang layon ng pagbubukas ng mga community pantry. Sa iba pang balita, umapila si Pangulong Duterte sa mga senador na bigyan ng pagkakataon ng pagpapatupad ng Executive Order 128 na nagbababa ng taripa sa mga inaangkat na karning baboy. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, mas makabubuting ikonsidera at suportahan muna ng Senado ang nabanggit na direktiba ng Pangulo na naglalayon namang mapapatatag ang presyo ng baboy sa mga pamilihan sa gitna na rin po ng kakapusan ng supply at maibaba naman ang inflation rate sa bansa. Dagdag pa ni Roque, maaari naman umanong suriin kung makatutulong ang naturang EO para maabot ang tinatarget ng gobyerno na mapababa ang halaga ng presyo ng baboy at kung may epekto ito sa lokal na industriya sa bansa. At kaugnay nga ng Malacanang, mukha raw nagdadalawang isip sa EO 128. Ang detalye mula kay Patrol 19, Sally Ortega Bueno. Sa tantya ni Senator Risa Ontiveros, tila nagdadalawang isip na Malacanang sa Executive Order 128 na nagpapababa ng taripa sa imported na karning baboy. Ikinatuwa ni Ontiveros ang pahayag na Malacanang na pag-aaralan o rerepasuhin ito ang naturang EO pagkalipas ng 2 buwan. Pero ginit ng senadora na mas mabuti kung iatras na lang ng tuluyan ng Malacanang ang naturang EO. Huwag na sana daw pairali nito ng 2 buwan para mapatunayan lang kung tatamaan nito ang lokal na magbababoy. Iginit pa ni Hontiveros na hindi naman makapagpapababa ng presyo ng kaning baboy ang nasabing executive order at magdudulot pa ito ng pagkalugi sa local hog industry at magbubunga ito ng pagdagsa ng mga imported na pork meat. Una rito nanawagan ng Malacanang sa mga senador na bigyan ng tsansa na umiral ang naturang EO at pagkalipas naman daw ng 2 buwan ay maaaring pag-aralan ang epekto nito. Kailangan daw ito para makapag-import ang bansa ng mas mura at mas maraming karne ng baboy para maidagdag sa kinakapos na supply sa bansa. Ang Ontiveros, hindi kailangang magmadali sa pag-import ng pork dahil hindi pa naitatayo ang mga first border inspection facilities na pipigil sa pagpasok sa bansa ng mga karne na may African swine fever. Ang kailangan anyang madaliin ay ang pagliligtas sa lokal na industriya na manoy dapat dapang-dapa na dahil nga sa ASF. Ito sa Patrol 19, Sally Ortega Bueno, nagulat sa impilang metodong naka sa DWIZ. Samantala, may report pa yata para Edwin Hos, Patrol 5, Aya Yupango, Kuyang Go. Mula Maynila, Aya, come in. Alright. Kaugnay naman ang report pa rin ni Sally, wala nang magagawa ang Senado kundi bigyan ng pagkakataon ang Executive Order 128. Ito ang ayon ay kay Senador Panfilo Pinglacson, bagamat nalulungkot siyang walang ginawang interdepartmental consultation kaugnay nga sa pagbaba ng taripa ng pork importation. Wala niyang magagawa ang mataas na kapulungan ng Kongreso dahil epektibo na ang nasabing batas na nagbababa ng taripa at nagtataas ng MAV o Minimum Access Volume sa pag-aangkat nga ng mga karneng baboy. Dagdag pa ni Lacson, kung may nangyaring konsultasyon, maaring nakapagbigay ang Senado ng input nito base sa kanilang sariling konsultasyon at research, lalo na't ang EO 128 ay resulta ng ibinigay ng otoridad ng Kongreso sa Pangulo. Nagsisimula na ang labanan sa politika kaugnay sa 2022 national elections. Ayon kay political analyst Mon Casiple, ay matapos sumulpot ang mga grupong nananawagan na mag-resign na ang Pangulong Duterte. Hindi naman anya siya naniniwalang walang halong politika ang mga katulad na panawagan. Naniniwala si Casiple na valid naman bilang election issues ang COVID-19 response at West Philippine Sea sa dahilan kaya pinagbibitiw sa tungkulin ang Pangulong Duterte. Inamin naman ni Casiple na matagal-tagal niyang inabangan ang mga galawang pang-eleksyon matapos sa pagkalat noon ng mga nakalipas sa buwan ng tarpaulin na nagpapatakbo kay Davao City Mayor Sara Duterte Carpio
sa presidential elections. Professor Mon, go ahead. Pwede sabihin yan, ano? Kasi baka naman sabihin mong mali sila. Pero hindi mo man maiwasan na kahit anong gawin mo, lalo na yung ganyang klaseng mga panawagan, may epekto yan sa politika. Kaya nung narinig ko yan, yung ganyang mga panawagan, nagsimula na nga labanan sa politika. Si political analyst Ramon Casiple sa panayam po yan ng DWIZ. At kaugnay niyan, alternatibo. Ito naman ang dapat mapunan at matiyak. Ito ay ayon naman sa political at military analyst na si Professor Clarita Carlos na sa mga nagsusulong na mapatalsik nga sa pwesto si Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi ni Carlos na kung walang makikitang magandang ipapalit kay Pangulong Duterte sa gitna ng mga malalaking usapin, dapat manahimik na lamang ang mga nagsusulong na sipain ito sa pwesto. Kaya democracy, pwede ka naman bumatiko sa ating mga pinuno. Pero bakit pag na-discuss tayo gusto natin pababain agad sila? Meron ba kayong alternatibong ilalagay dyan? Yung alternatibong ilalagay nyo dyan, mas magaling ba na mag-solve ng COVID-19 at dyan sa issue dyan sa EEC natin? Kasi kung hindi, shut up na lang kayo. Saka, ilang days na lang matatapos na yung ang administration na to. Mga 400 days na lang siguro. Si political at military analyst Professor Clarita Carlos sa panayam ng DWIZ. Mahigit 3 milyong estudyante na ang nakapagrehistro para sa school year 2021-2022 batay sa Early Registration Monitoring Report. Nasa kabuuang 3,227,244 learners mula sa 17 rehiyon sa bansa ang nakiisa sa pagpapatuloy ng registration ng Department of Education para sa bagong school year. Nagmula sa Region 4A o Calabarzon, ayon sa DepEd, ang nakapagtala ng pinakamataas na enrollees o nasa 328,620. 313,899 naman mula sa Region 7 o Central Visayas. 239,000 naman mula sa Region 6 o Western Visayas. Tanging ang mga kindergarten, grade 1, grade 7 at grade 11 lamang ang nakalista sa nasabing early registration at sa bilang ng mga ito, ibabase ng DepEd ang magiging paghahanda sa darating na pasukan. Kaugnay niyan, inatasan ng DepEd ang kanilang mga field offices para gamitin ang online platforms at drop boxes sa isasagawang early registration para na rin po sa kaligtasan ng mga estudyante, mga magulang at mga guro. Parang Edwin, Kuyang Aya? Wala na. At oras natin, pare. 7:45, magbabalik po tayo mga balita sa labas ng bansa, sports, health at business in a short while. IZ Balita. IZ Balita Nationwide. Good deals happen only at Isuzu Gen Cars. Isuzu Gen Cars, after sales quality service. Isuzu Gen Cars, expert mechanics to deal with your car problems. Isuzu Gen Cars, the trusted name for Isuzu car dealership. Isuzu Gen Cars dealership are Isuzu Makati, Isuzu Batangas, Isuzu San Pablo, Isuzu Legazpi, Isuzu Naga, Isuzu Batangas City, and Isuzu Santa Rosa. Gen Cars Incorporated, 42 years of sales and service excellence. Check out the all-new Isuzu D-Max at the nearest Isuzu Gen Cars dealership. For more details, visit our website at www.isuzu-gencars.com.ph. Like and follow our Facebook page to get updates on the latest events and happenings. Health Protect Dialysis Clinic invites you to drop by our clinic at De La Rosa Corner, Amorsolo Street, Makati for you and your loved ones' dialysis needs. Our clinic treatment packages are at a very reasonable rates, and our clinic can accommodate walk-in patients or as per schedule. We cater HMO card holders, PhilHealth members, and PCSO beneficiaries. We value life. We care. For more details, please check our website www.healthprotect.com.ph or you may email us and call for reservations at reno@healthprotect.com.ph 0922-321-0566. Karambola Nationwide na! Napapakinggan na sa iba't ibang bahagi ng bansa ang programang siksik sa matalino at makabuluhang talakayan sa 89.5 Home Radio Tacloban, 89.3 DWIZ Dagupan, 94.3 DWIZ Palawan, 106.7 Home Radio Cebu, 98.7 Home Radio News FM Davao,
92.3 Home Radio Legazpi, 93.5 Home Radio Cagayan de Oro, 98.3 Home Radio General Santos, 89.5 Home Radio Iloilo, at sa 95.1 Home Radio Naga. Pakinggan ang karambola kasama ang mga host ng programa na sina Conrad Banal, Jonathan De La Cruz, and attorney Trixie Cruz Angeles. Karambola, nationwide na! IZ Balita Nationwide. Balitang pangkalakalan. Inaasahang maglalabas na ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ng first quarter inflation report ngayong araw. Batay sa abiso ng BSP, kanila lamang ilalabas ang kasalukuyang status ng presyo ng mga produkto at serbisyo ng bansa. Sa publiko rin naman ni BSP Governor Benjamin Diokno ang kanilang forecast inflation para naman sa susunod na buwan ng Mayo. Ang inflation report ay i-anunsyo ganap na alas 12:30 ng hapon, mamaya via live broadcast sa internet. Balitang pangkalusugan. Oy, alam nyo ba na may benepisyo pala ang paggising ng maaga? Tulad natin parang Edwin, no? Ayon sa pag-aaral ng University of Colorado at Boulder and Brigham and Women's Hospital, lumalabas na mga babaeng itinuturing na mga early risers o maagang gumising ay mas mababa daw yung tsansang tamaan ng mental illness. Tulad po ng depresyon. Yung pala yun. Paliwanag ng eksperto, ito'y dahil sa mas mataas ang exposure ng mga babaeng ito kumpara sa mga tanghali na kung gumising. Sinasabing malaking bilang sa mga sinuring merong depresyon ang natuklas sa mga babaeng nasa higit o night owl category o mas gising tuwing gabi habang tulog naman tuwing araw, mga nocturnal. Gayman, ginit ng mga eksperto na marami pang factors para malagay sa panganib ng pagkakaroon ng depresyon. Ang isang tao kabilang na yung pamumuhay na mag-isa, pagiging single, at marami pang iba. At sa mga lalaki, partner Alex, ang benepisyo ang ng pagising ng umaga, nakakapogi. Balita sa labas ng bansa. Kasawi ang 22 COVID-19 patients sa isang ospital sa India. Ito'y matapos na mawala ng supply ng oxygen dahil sa umano'y nangyaring aksidente sa ospital. Batay sa report ng mga otoridad, nagkaroon di umano ng leak o taga sa main oxygen tank ng Western State of Maharashtra, dahilan para matigil ang daloy ng oxygen sa halos 200 ng pasyente ng COVID-19 na noon ay nasa critical ng kondisyon. Bago ito, isang linggo nang nagbabala ang mga opisyal ng India sa mga ospital ng kanilang bansa hinggil sa posibleng pagkakaroon ng acute oxygen shortage. Nabatid ng India ang may pinakamaraming kaso ng COVID-19 at may pinakamabilis na italang hawahan kung saan kahapon lamang nakapagtala ang India ng 294,000 na bagong kaso at mahigit 2,000 pagkasawi sa loob lamang ng 24 oras. Samantala, nawawala ang isang Navy submarine na may lulang 53 tripulante o katao sa Indonesia. Ayon sa otoridad sa Indonesia, nagsasagawa ng drill sa isla ng Bali ang naturang submarine nang biglang hindi na daw ito makontak at hindi na rin po makabalik. Agad namang nagpakalat ng warship sa lugar ang military chief ng Indonesia upang mahanap ang naturang pong vessel. Samantala, humingi na rin po ng tulong ang Indonesia sa Australia at Singapore upang agad na mahanap ang mga nawawalang pong submarine. Updates at inside stories sa iba't ibang sports. Basketball, volleyball, football, billiards, boxing, motoring at iba pa. Ito ang Real Sports ni Anthony Suntay. Ikaw ba ay may negosyo? From online courier services, delivery businesses, transportation cooperatives, lipat bahay, construction at iba pa. Ano man ang iyong negosyo, siguradong may Photon Commercial Vehicle para sa iyo. Choose from their wide selection of passenger vehicles, gratuor trucks, light, medium, heavy-duty trucks, up to heavy equipment. Hashtag kayang-kaya sa Photon. For inquiries and promo discounts, reach your nearest Photon dealer or call their sales hotline at 0999-999-9998. Good morning, everybody. Thank you very much
much for joining us here in the program. We've got Jaime Twiidian, who is with the Philippine Volcanoes and he's in the United States, taking up college and at the same time still playing the sport that he loves the most. Jaime, thank you very much for joining us. Hey, Anthony. So how's college life, first of all? College has been really enjoyable. I'm studying up at Dartmouth in New Hampshire. I think my first year was a good reflection of what it was like to just have a closely knit community where everyone's really pursuing their own academic interests, and I really enjoyed that environment that I was in, really young, really maturing in ways of finding what I was really interested in. And I think it's definitely taken a toll with the whole COVID crisis in terms of how my experience has changed. But I think I've definitely been fortunate in the past 6 months for me to really make the most of what would have been my sophomore year of college by playing rugby, doing some remote work, and even just living with friends in unique places around the US. So I think it's safe to say that I've really enjoyed my college experience, though a little more unconventional. It's been pretty good so far. How is it having to balance, obviously, your studies and at the same time playing rugby at the same time? Right. Well, I think that's sort of been a good segue from growing up in international school in Manila, where I was always playing. I was a 3-season athlete, so I was pretty much playing sports year round on top of training with the Volcanoes outside of school. So I think finding that balance has always been sort of a fine line and been a bit tricky at times, but I think it honestly helps me outline how I manage my time, whether I ever evolve the amount of work I do around the trainings. Kind of keeps me more focused on what needs to be done rather than feeling like I have all the time in the world to do these different projects, and actually makes me a little more accountable. So I think I've definitely found a good rhythm in terms of when classes are going, of just managing my time through using my sports schedule as a way to fit in when I can keep up with all my studies. And then I heard at the same time, right now you're going to be playing pro as well. So you're going to be playing with the school and also with the professional squad. Mm-hmm. Yeah, so it's quite a unique situation that I'm in right now, and that's largely due to the Dartmouth rugby head coach, who's also the assistant head coach of the New England Free Jacks. And what he's done is he's messaged me asking how my rugby's been, knowing that I was a pretty avid rugby player and that it's been about a year since I last played a game. And he said, what would my thoughts be on just getting the exposure to train with the pro team in Boston? And I immediately jumped forward at that opportunity. I said, yes, I would love to. And now I found myself as a training squad player for the New England Free Jacks. It doesn't mean I'm on a contract and I have bindings for how much commitment I really have. But I think what it has given me the chance to do is really just play with the team and get exposed to a new level of rugby that I'm just learning a lot from. And I think even when I come back to the US, I'll always be able to have that team and that team where I can sort of not really fall back on, but always go to as a way to better my rugby skills. Exactly, definitely. It's a higher level. It's always a learning process for each and every one of you. Especially for you, you'll get to be able to learn from some of the pros over there. Absolutely. Before I let you go, I wanted to find out, what are the goals that you've set for yourself? Obviously, you want to come back, still play for the Volcanoes, and then you're going to be having to go back and forth in the Philippines. What are the goals that you're setting for yourself in the sport? Well, for rugby specifically, I think one thing that is actually quite a relevant question is it's been a bit tricky for me to navigate how far I really plan on taking a rugby career, because when I'm talking to other titas and they ask me what would you like to do when you're older, honestly the first thing that comes to mind would be I'd love to keep playing rugby for as long as I can. But I think the fact that rugby isn't as big of a sport as say soccer or basketball, that also pours into how the lifestyle of rugby players and the quality of life. I mean, it's good, but it's not. You won't be making too much money, right? And that's sort of why I think I'm really blessed to be at Dartmouth College, where I can keep playing rugby while also build my network and really focus on my academic and career pursuits. I think on that side of things, I would like to hopefully be working in finance, potentially investment banking, work in the US for a bit. But I think at the moment for rugby wise, I would definitely want to play with the Philippine Volcanoes. That's something that's a staple. I'll always be coming back, connect me back to where I'm from. And for rugby, it sounds a bit ambitious, but I would like to hopefully balance a full-time job, a corporate job, on top of playing rugby at as high a level
possible where I can maintain both to like my best of abilities. Summer na! Ngayong buwan ng Marso, may bagong promo ang Clean Fuel para sa mga VIP cardholders. Sa 2,816 points lang, may desk fan at blender ka na. Perfect para sa summer. Makakakuha ka ng points sa bawat litro ng pagkarga ng diesel, Clean 91, Premium 95, at Auto LPG sa Clean Fuel. Ano pa ang hinihintay nyo? Kumuha na ng VIP card at magpakarga na sa Clean Fuel. Quality fuel for less. Per DTI permit number FTEB 112572 series of 2021. Real Sports ni Anthony Suntay sa DWIZ 882. At sumayin niyo pong isa pong edisyon ng IC Balita Nationwide na araw tayo ng Huwebes, Thursday. Ako po si Alex Santos. Maraming salamat, paring Alex. Ako po naman si Edwin Gusabi. Magandang umaga.